Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumaning na sumagbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinambag nga bigat kadagay aming nga sangapada, it's kadkapkablawon na kayo iti good morning, good afternoon iti Hawaii, kansa di naman napasat iti Europe, isan siya ti anang lugar iti good evening, kada, iti Canada, sa di naman nga pasat ti lubong ti anyo, ngagbibuya, paki-share ti programa tayo. Share. At padanan nyo na pagkasalitaan ni pagayam tayong tinaganan. Nating gabil to nga nagana ni Aida. Nga napauluan, babaunin. Sino dagiti babaunin nga bubuya? Dagiti OFWs. Dagiti DH, di ba? Kinore pa dagiti adda iti gobyerno. Empleyado ti gobyerno. Babaunin na kayo ti gobyerno, di ba? Empleyado, babaunin. No, babaunin ko natin kahit kasambahay, ano tayo ba, katulong, babaunin. So, entitled tayo. Ni Aida, kahit babaunin siguro, ya? So, padaanan niyo papagayon. Babaunin, ti title ti pakasalitaan ni Aida. Sagod tayo nga ti surat. Dear Manong Nemi, masansan nga pagbagada Manong Nemi nga timatlaing tao ti mga aramid ti bukod ng agasat. Sud gapo na kanong inikan ni Apo Diyos ti tao iti utek. Ta pagpilyan na. Iso adaan iti kalintagan nga agpili no anyat aramidan na. No kinaimbag, o no kinadakis. Nanumukam lang Manong Nemi aday ti gapuna no apay nga nagpatinggak lang ti high school. Aging ka, nga nasapa ak nga nakiasawa Manong, tagtawa naglaing iti 19, iti agasawa kami kini Jimmy. Agob ubrak iti Manong Nemi, iti karinderya, iti to ta isumot ket tricycle driver, makipaspasada. Buta talagang isumot natin ito ding Manong Nemi, nga panakinubyo, panangipaay ko di bagik, ti amin ko kin Jimmy, kaya di masikuga kon, daytan ha? Saan nga kapilitan? Masapulan Manong Nemi ikasarnak ni Jimmy, tapno agasawa kami, kaya tapno tahanak kaganak abalasan. Nasing puhet ka nagagatbat ka din ni Jimmy Manong Nemi,
amo namat kedi at uminom, ngem saan ka kaskarila do mga mabarbartek da. Saan agsigsigarilyo, uminom lang, pakikisama, pasaray mo uminom dito'y balay, nga pag inanaan na kano. Intultuloy ko, manong nemi, tinagtrabaho, kalpasan nga na anak ko, tignan ko ng anak mi nga ni June. Kalpasan data, intultuloy mo ni Jimmy, manong nemi, magkipasada, iti kina inot mi, ang kami nga gastador, gabot adda dagang nga naited, libre ka na kami, nga nagapo iti kabagyan ni Jimmy. Dito yung na, ininot mo maten, iti nangipatakter iti gagangay lang balay, semi-bongga lumanong. Naadan kami manong nemi, iti kabukbukudan nga balay, numampay kagangay lang. Aging ka nadan kami iti nga anak, manong nemi ni June, kastamat tayong kini Joy. Gadgabot na talaga nga, jak pa kaya tigpalaygit, tako na ni Jimmy, talon upat kano, tagbaling nga anak mi. So nga rin tinatong pala manong, at nagagat ni Jimmy manong. At uray siyak manong naming mayat-met tibagik at anarod kasapulan. At danto pedita, digiti agkanaig manong naming sa digiti agkanaig nga sampay nga nagkasar. Digiti agkanaig nga agkamalala. Anang tulagi din digiti legal nga agasawa manong naming. Napila nga panglipatan iti problema no daduma. Tano maitayok ka ni tinagsak manong, kasla mula nasulbarin di kiti ado nga problema. Nadaan kami, ti upat nga anak manong nemi ni John, ni Joy, ni Jennifer, kastamat nga ni Jordan. Tildilawan da kam karod di kiti karoba mi. No sino pa daw na narigat ti panagbiag na, isupit adot anak na. Kunada. Ang abale, ikarimimit ti bagimi nga kasawa nga kami tanaran niya nga masakbayan di kita anak mi. O naman ti chismusa. Kasano ko ma? Malaksit no agabrod ka. Danto pwede kita agabrod dita nga adot anak da, di ba't makaadal di kita anak da, agbalog ta ito no, agasawa da nga di na oras ka da, agpasikog da. O no saan kat ni Jimmy ti mapan na di Saudi, nga driver o nang adakat nga road tricycle sa Jai Saudi kun ada mo. Gagangay manong nemi dagiti sausaw iti barangay. Gagangay manong nemi ngano adda ka iti ayan ti umong dagiti tao nang rawan o dagiti kukuto o kinuto. Uno saan iti sango ti tersena uno store uno sari-sari store uno Changi. Adalat tamat di kita marites dito yung unada manong naming marites sa idi nga tiyempo. Uwan manong naming mapagsasaritaan ti biyag ti tao. Mamanakmet no ka makimarites no dito manong. Aida, kumusta biyag? Gusto niya. Upat nga anak. Nagraduaran siya na una. Elementarya, hindi ka nag-high school line. Una. Kalpasan makapag first year, second year high school to ni June. Ang first year high school to ni Joy. Una na nagsasarunoda nga eh. Yung bag na umay kaliman, awanin, nagbalay kita ko. Nalapsat ka man tatasi ka. Una ta, palapsatin natin asawak. Naman naman nga may kamtinaran niya ka masakbayan ng itupat nga nagyo. Tapos pagarigan ta mapagraduar mi ni John sa tulungan ng tumatigit at dina, di na siya. Tapos lasa nga nakapapati. Kada lang ti high school, pinadas damot at tinagbasa ti college, yung nag-aasawa dapat nga di na oras. Kasken ka, apisak man. Ito doon. Kabaylan na ka kumamit ang pagbasaan di kinagandak ka editi college. Ngayon di mo kayat. Na armamet. So, manutaw mo nag-asawa kay ni Jimmy? 19 lang. Oo, gituin. Sa bagay, nasa adamat pagsayatan na no, nasa pa nga makiasawa kayo. Tapno, kung nadagat kaskala ka no, kakapsat, no, agaabay kaya kanagit anak yo. No, matagiban mo't salon at mo.
Ngam nung harot agbalin ka nga lusyang. Kasla ka lang agbalin ng nga lula, di kita anak mo. Aging kagama nung nami nga fourth year high school ni June. At dada aminin manong. Talo ko nakidi. Talo di kiti adan. Iti high school. Kat nurong gri ka na humingi na manong nami di kiti magatgatang. Di mit nga ngumina ti sweldo kakasa servidora iti karinderya. Di man kiti pagsayatan no daduma kat makayawid ak ti libre nga sidaan. No kasta mapana ko nagtrabaho ako manong nami ti agsapa. At apela di kiti kundaway nga idaras ko ti agawid nga paman mangtid iti kalduan nga pag kanin nga highball di kiti anak ko. Salary deduction no kwan. Ono saan ni Jimmy nga asawak manong naming o may mangal daw dito karinderya medyo i-break no kwan nga ilibas. Nga maana ipakaamok madlakang ni boss ko nga nana no may mala dito ni Jimmy nga mangan kita dili mabaling nga salary deduction na ta nagabota na kabot ay da kaya nabudno ka ala kita libre pangal daw lang ay ang balor lang tiyan na nagagangil lang at di ko na at natagnan na may salang sukat ngayon na po wala yan alaw na thank you amom ay da kadakupan nyo aming nga servidora dito karinderya sika ti amok kan na mapanagnikak nga napudno napudno ang ti trabaho na dati nga rin ti dayawag ka di kiti da dumanta masipsipot at agikupit da saan da nga iapuntin at dagbayad ano ni nana ikadami da masiputa mo sapo ya saan nga ramidan diti kasta kita wala ikatigida at dapat kita agilibas iti masida oray no adupe ti customer kita na makanuhang umanay ti masida kita at dari kita agisupot ala ni nana makit kita yung gahamida katwa na CCTV nga rin dito yung matak awan pala CCTV di adan at kada kita yung syudaden ngam dito yung away yung probinsya kitawan pa yan gusto ti ko naman nung name ni nanaason nga king kuha ti karinderya na bayaga ko dito dito pala ti kapapautan mo karinderya ti sentro ti ilimi manong saan nga agsarden gapo nga rin ta naimas ken naimas ken nalaklaka ng ti aduma kasta manong name ka di pagkakumot no kuhan at dari kita saan nga na maibus nga luto madala tayo manong namin dito agalalat nga kaduwami sanda ibaga. Manong namin ipasagapsap ngamin kanyak iti kinapudno nga trabaho ken iti saan nga panagtakaw. Dati panangala iti samo akukwa nga samong ipakada ket arig na daytan ti panagtakaw sang kadi. Nga dahil tamat manong namin ipasagapsap ko kada iti anak mi kini Jimmy. Ori ni Jimmy manong. No adda makabati tan niya mga napating nga banag di tricycle na isubli ng isubli isapol ng isapol ununahan no maisapol ipanang di police department nagbalimat nga napudno isuna saan nga gungundawayan di kiti pasahero na saan nga pagpangato ti plete saan nga kaskalidad tumakano nga talagang gundawayan dati kaya aniyaman nga kahit nga gundawayan manong nami graduaren ni June iti high school kinasarita na kami nga dagos kini Jimmy mang mapagbasa da ka di matlayang iti college alam ako ng Jimmy no ko na takukwak na iti tricycle bakit mabalinmat siguro subsublatik lang mat makita yung mat pasaray mangliwatak tadamot ka sinublat ko nga kabagyan di aking kukwa si kamet ay da malaksit pumali ka kini
At aking kung at karinderya. O daman mabalim mo balien. Nadangarot ng tako mga sumapol sa baling nga trabaho, Jimmy. Nadangarot ko mata sa pula mo sa baling nga trabaho. Ano yung nakata sa syudad? Ano trabaho ko mo sa dyan? Karinderyamat lang at ad experience mo. Baka nang hiningin na sa dyan. Huh? Anak ba ko na bing? Umadayo kayo? Mamang? Kasi nung araw din no, adayo kayo, at ako ba kayo yung itad kada kami nga paksiw, ano, highball, nga libre. Hindi na pimitas dito sa tasudeg. Idarasyon ko nga umaitid. Basta nga, amoy nga madama kami nga sagsagana nga mangan. Alis tumit lain. Adumat din natin mabaling nga pagpauitan di kwarta. Alala, mga asin na po Diyos. Idaw-dawat mo dyan. Nga, kabailan da ka pagbasahin. Noong saan da ko naman pagbasa, sumapulak pa din trabaho. Sumre ka iti konstruksyon. Naging ka manong naming nga daimay nga customer sa karinderya. Nagkapo ka no sa syudad. Apay nga, may kaya nga dito nung kapo kayo sa syudad, ma'am. Nagsapsapulak ka na kita'y sumrek nga katulong. Babaunin. Yung baunak dito iti agency. Tapos dito iti pangalaak. Ay, apay nga dito eh. Nagsapsapul kami nga ron. Nagatinapod nung nga babaunin. Ay, kasarot sweldo nung ka, ma'am. Kita manusweldo nito eh. Yung bagak manong. Kita times to. Wanang dito kita pasara may libre kam ka rin si daan. Dahil kito na, yung sama takang kanayon. Nalakalat trabaho mo sa dyan, no, kayat mo. Agdalus laing. Sa bali man dyan para laba. Sa bali man dyan para luto. Doon ka sa pulak para iti paisagad iti kliyente. Nang naroon na, narikas ka nga edad. Doon kita babalasa nga, kit narikat ko nga na edad. Handa makapagpaot na gijay. Tapay mit ma'am. Nung babalasa, awang pa makatawan, magkitarayan. Nung si kadadan asawam, sigurado ang talinaid kasi dyan, di mo kaya may agakar nga sa balit trabaho. Kapot hangat ibagam suportaren, no, di pamilya, mga kadi. Abay mo no anak mo ya. Upat da. Nag-college to na ito'y inaon nami. Katuan, no, sumurot ka kanya, 2 nga bulan, o may 1 bulan, bawalin mo iti bumali, no, may pakikita kinasiyat mo, itagbalin nga amom. Hindi ore balyan na ka, itad mo ito'y masabol dyan anak mo, iti may 1 semestre. Maramit ka nakasta. Nasiyat tagbalin nga amom. May masalang nagbalin nga amom. Balo. Pensionado. Retired nga na empleyado iti gobyerno, so agpempensyon. Sa adot negosyo na. Angim no alam, mayat ka akit ko mga alakot kadwam. Sinungarot ko mga rati alakot kadwa. Kit no, nakaruba mga mayat. Ito naghawid ka ta ipakamom, no adamayat, di dua kayo. Ito ka ano nga kumakas pagarigan, ma'am. Tumarin tumbi ka, nagkukuyog na ito. Sinapak na naghawid iti tangal daw yung pakadak manong nemi daking kukuha iti karinderya. Datan sakit rat na mga gikat balasan ko. Kinunani na nasyon. Kumit-kitak lang na iti mabaling ad-adun ti masapulan kat ni ang college ay inao namin. Lagat nangunak ko mamat ko nakarinderya mo lang ito eh. Lagat no iso dito desisyon mo ay na hanggang mabaling ikawid. At mawatak ti sitwasyon nyo. No? Saan ko ba't nga mabaling itamis to na swaldom? Basta tilang kang kanay mga laglag penayda.
itultuloy mo iti panagbalin mo at napudno. Mano nga tawan nga kadantiyan ko ket sikat ka papautan. Kita mo ket adda digitay hangag paut at madimat ti aramid day. Kataka, pasensya kayo nana. Nagbali naman tan nga nakairawamak na iti karinteryayo. Talagang sa pulak nga, wan, maawatan ka. Mawatan ka. Basta nakadlaglagi pa no anya ti impakitam dito nga kinasyaat mo. Kasta ti tuloy mong ipakita. Kahit makita. No anya man tarapaap mo balasan ko para ka nagiti anak mo, anak yo. Matungpal. Agyaman nana. Ni Jimmy adagos tinang ipakaamuak manong nemi kaslasanak nga kayat nga malubusan. Already kita anak ko. Awang kasmilat na nag-aasidag nang amang. Tapno natin matlang hindi agos kang titinulong. Asidag matlang ti syudad ha. Manulang nga oras nga tarayan ti bas. No di abroad kayo tiyo. Baka kayo tiyo di abroad. Sa anak nga makamagasyon man no aging gandi malpas ti kontrata. No di abroad. Ngayon no di syudad, ore binulan nga ag bakasyon na. Sino nga ti kadwayo? Dahil tayo tinakisursor. Ini pa nang isursur ko manong nemi nga kasapulan dito nga babaonen tinamamok nga ahente. Iti may isang agency manong nasala nga pang abroad no tiket pang lokal. Nasabat ko ni Roda. Roda, papanan? Nakman dita, maki-chismis. Di makit sa sumerti trabaho? Anong trabaho? Babaonen. Sus! Babaonen na lang ako sa Jabalayan. Masumre ka kailangan babaonen. Napagbatasag mo kahit? Kaano? Di balasa nga. Dati akmat nga babaonen kahit. Di syudad. Kastaya. Ora nung nagpaot ka. Napaot unay na nung makatawon ko. Tapay. Mapakapatanga ka na kita sanga na siya nga amo. Mas dyan. Napintas ka na. May mesa ti amo. May mesa? Uy. Tilang ubrata ka nung kitagdalos. Nabalin tamat nagsinublat. Tsak man mo? Kasi ito pa nag agsika ko maitangal daw tagdalos. Kahit siyak taglaba. Sa tantok sinukat. Kasi siya ka no, kahit pagawatak. Syudad, manusweldo siya. Imbaga, mayan. Dakla balay. Anak kailan? Ada ka no business, dadya king kuha. Dagiti anak na ka no, dadya American. Balo. Babae. Babae. Sakman. Ito na no, itong bigat. Syakon. Agawit ang naroon sa di balay. Tagpakada ako, kinilakay ko, kinagita anak ko. Halos agkasadar kami kini Roda, manon nemi, adadulang ti anak ko, kapota upat kanyak, ket talo ken kuana. Nilakay na manon nemi, kagangela, nga sumursurot iti construction. Wan, naggraduar maten ti high school, manon nemi ti inaunana, ta naggraduaran na kanod kini June. Manong nemi, kas ititulag kini Mrs. Fernandez nga ahente, iti agency, iti medlang karinderya manon nemi ni na nasyon, iti nagkakitaan mi. Nakasagana ka gaya man. Wan ma'am, isyo ni Roda, kadua? Nagkapidnas ka nga dua. Abay pinintasan ka di ma'am, ti pagsar kami nga trabaho. Ano ba ka lang napindas ka nga dua? Kaububingan nyo, kalaplapsatan nyo, kasta nga AIDS ti kitay ko pasaray hangag paot nga sumre ka katulong da Madam Lorna. Tapay. Naloko da. Ano paglukon da? Makikamalala ka da kita karuba. Saan ko nga tawad nga maraming data. Uri siyakmat Okay, nakasaka na kayon. Nakapagpakada kayon. Nakapagpakada kami.
Sige rin. Let's go. Nagkatugaw kami kini Roda Manunemi. Nalaling ang sumasaon ni Roda ng tisyak. O anya, Aida, anak makunam. Nakuna, kagad may kahawak siyempre. Kasla ko laga brood. Homesick. Pagpindasan na akit barbare napindas ton ti komunikasyon. Ato ka nun ti cellphone na di syudad. Uso ka nun sa di cellphone. Kaya kaya danto cellphone di alalisto ti communication. Una, siyak sika. Kayat saan nga masurti kayat ko. Ano yung kayat mo? Masabula. Ti salutsudan tayo mo na kat day off. Day off. Di na dumakatulong kasla kanya kiti kat makalawas may sa day off. Di kad makabulan upat nga day off. Puunay dahil. Huwan. Kaya ito kas pagaringan sanda kayat. Masapol nga kayat da. O kas pagaringan nga ron maminsan at makabulan. Mayat. Tabi nula na kagbakasyon. Mailiwak ka lagi na anak ko. Nang rona kinilakay ko. Mailiwak ka lagi di patak ng marites. Sismusa ka di Roda? Buho mo to? Unang tanlayin ka sumaokit. Una. Hana ka paabak no siya ka. Noon napatpadasa mo ni tinagbaling nga babaunin. Ano na kitay saan mo akayat? Tisang ko akayat? Tay baon na baon. Taorin no anda ubra yung kita adda sa bali nga paubra na. Yung samot nga all around dito papanantan nalaka lang. So nga mayatak. Dua lang to bratang dalos ka naglabay. Sikat aglabay ta sak tagdalos sikaman tagdalos. Ano pa na kita napadpadasa mo biing nga mabaonen. Sa salud-suda ka tadyak pengor na patasan. Di siya pa nagyan mo nga kaservidora at karinderya. Halos nagpadpada. So na lang tamay may sa tubra ag-serve, agukon, kanagitay nanganan. Malaksin no si kapit aginaw, hamet, sawali met. Basta da order, damagam na on order da, ibagam kanetay para sukat, sa mo i-serve. Kasla jamet lang. Kasla kanagitay da mga kakaduak nga, agpukit da. Nagipukit nga, sandang nagbayad yung customer, kaya tandang idiretso yung kahera, yung bulsada. Ito no kang bagadan to nga, medyo nalipatan da. Yun handol malaglagip di nanasyunen, kukunanton. Gagangin data. Yan na amin. Tayo wais ako na da. So kasi ay da, agbaling kang wais. Ha? Ang gapot babaunan ka lang awanin ti wais mo. O na, agbiag ka, nanalaing ka, karadkad ka rin ti pagbiagan. Panakkilan ti balay manong nemi may sala nga floor ngem walo nga kwarto manong sa medyo drakkel. Ngem ti makapagpintasan na awmot unay ti agadak-adak. Di kada nadalos lata. Nadalos mo kumaitangal daw. Nadalos manin ti kabigatan na. Sapli-sapli dam lata na, punas-punasam lata, di kiti muebules. May sala kwarto, tinaibilin ka na kami nga sa aming nga sirken. Tilaing kwarto manunemi ni Madam Lorna. Ti busmi. Ti aking kuka ti balay, kanaking kuka na kita negosyo. At akano hotel restaurant na, at akano dagiti agencies na, kanda doon pa yung ibagbaka nga negosyo na. Siyempre, kinasarita na kang nga duwa. Agtuga kayo. No, makapagsasalita tayo ng baga. Sika ni Aida? Owen ma'am, madam, nasik na Aida. Sikapat ni Ruda ma'am, Ruda. Kasunod, pagilasinak ka na kayo, no sinut Aida, kan Ruda. Mo ko no sinut Aida. Apay ma'am, naisisam ka. Ay, apay ma'am, naiusisamak mo ta. Sa balit isam mo, Roda. Ni madam. Mo ko no sinut Aida. Jay,
Nga plastic ti isam na. Hala, ni mga damit. Kasto latang uwis isam ha? Alawan. Okay. Duwala yung trabaho yo. Baka na imbagan ni Mrs. Fernandez. Nimbaga na ma'am, agdalos kay naglaba. Tilabaan nyo, anda na kita paset iti negosyo nga naroon na ti hotel and restaurant. Di kita empleyado sa jay, o labaan da ati, arwatan da. No hotel ko na tayo, okit ko. Siyempre, anda na kita oles, bedsheet, kanda dumapay nga masapol ti hotel. Inal daw da ita, nga maakas di gitoy, inal daw met ngaglaba kayo. Horay tadamat washing machine. Hanggang nga narigat taglaba. Malaksid no, at dada kita bedsheet nga talaga irantang rugitan ni kiti customer. Maawatan nyo di kayo ko sa wen? Maawatak madam. Bigay tayo hotel nga mapanday dyan nga. Muan, basta iparais dalat ta kada. Nabangsit laki di madam. Kagangay dahil ta. Baga agat Clorox. Mawatak tikit mo sa wen, mawatan tikit ko sa wen, di ba? At dapat di may eranan ako nga dara-dara, mayroon na siguro nga di babae kit agregla. Balinin dalata. Wala ni madam. Una, kasi experience di kita labentera dito. Tap no, makamagsinublat kayo. No ita ko magatsika, ay dati para dalos, sika metro dati para laba. Okay? Samot ka din nga amin nga hotel ko, ibagsak dito eh. At dapat din sa bali nga labandera nga umangawat ka di kita labada. Okay? Ni, kung natin yung mamuka na kayo ni, Nana Carmen, may sa bakit nga ubahanan manong na imiti masadek? Yes, madam. Ni Nana yung Carmen, Nana kunak ta, alos agkasatar kami. So, iti kusinera. Ditoy. Dito lang ng talot, iluto na, madam. Dinamag ni Roda. Han. Tadadag iti gundaway, nga, no pulod di kiti hotel, na naroon no at kita conference nga maangay, pasaray, umay dito di kiti customers. Sut serbi no kan di kita dito mga pakante nga silid. Dito damat na mamigat. Dito damat na mga aldaw. Pasaray dito damat na mga rabii. Ngayon saan nga kang kanayon? Maminsan ti makalawas. Wano mamindulat makabulan. Kahit nga sawan, kasi lang nakatkado ti lutuan niya Carmen. Ken, no adada, kasi dyan madlat kagulo no ko iti panagdalosyo. Gamata siyempre, no adada akit guluan da nga rugidan, iti si Ari tunggal kwarto, di dyan matlaing no kati pagrigatan yung agdalos. No, adaw may dito nga customers nga saan nga malaon iti hotels. Ngayon mamano. Kada kita napalpalabas ng bulan, nagkataduda kapot siyempre, dito syudad, kadwa na kita umay nga komperensya, kanda dumapay. Ado tinlawlawag ni Madam Lorna kada kami manunemi. May sa kwarto pag yanami, kakwarto kami kiniya Roda mano. Na kami suot ni Roda. Pagmisbisuot ka. Krusonada, panagulkugali data nga Madam Lorna. Tapay, nakasaysayaat. Sika gabuta saan nga artificial ti isa mo ang magana. Si Kamat, api ko man saan ngamin nga artificial. Api ngamin nga artificial at panag-isam ko. Baka ngamin no, at sa bali nga pampanunutem. Ori mis isam ka, no, sa bali at panunut mo, kat artificial no ka, peso. Dulami mo madlaw mo mat, ayda. Baka si kalat kayat na. Si Kamat, dadya lang imbagyan na nga pagilasinan kada ta. Artificial isam mo, siyakit saan. Talaga nga, isam ko nga talaga. Ngagtao dito kaon ka. Baka sana kagpao dito. Tanyo ko mat problema kung naglakatrabaho. Sige.
Naharod, ala. Ngayon schedule ta nga ron. Siya nagdalos, yung tunumigat. Si Katiglaba. Nagsinublat ta. O, sige. Iba nagdalos ko anong name naramit ko ti amin nga kinasya at napinta sa panagdalos. Nakaisa maklat tamanong. Tadyak hayat nga baga ni Madam Lorna makita na kung saan nga artificial o na saan nga natural ti isam ko. Kaya dentro, tanod na duma manong name madlaw ko ti panagbaragsot ni Roda. Nang ronan isot taglaba. Nagkrikat taglaba siya. Tapay. Siyempre, ora daw wasing-masing. Ang nag-asam ta olas ka the bed seat. Adada kita na bang seat? Naruam akon. Abay naruam ka. Kastamot ti angot mi ganila kay kuno kasta nga mapalalwa mi ko na. Apay. Siyempre, uri no, nalpas lang arutin kahit napala ulitin, di kas lagluglugan. Iwat mo. Nagbebeso mo. Nasaludsod mi ti day of manon name nalipata nga sinaludsod ni Roda. Ngayon ni Nana Carmenen manon name ti nagsaludsodan mi. Napimpintas na one day of yo. Gapong amin, taditoy, no ada day of maksayan ni sweldo yo. No work, no pay. Kahit nag-day off kayo, kahit agbakasyon kayo, saan nga libret plete yo? Gastusan nyo plete, kwartayo plete yo Ngayon kahit ko tag-day off, sige, gusto ibagam kani Madam. Si gamit Aida. Kinukukwak ti pagplete kakit, ipauit ko lang ngayon. Sa bagay. No agday opak, ti may sangal daw, kin maksayin ti sweldo, kisupay. At ang makabulan min manong name kat syempre. Inaramid ni Roda tinagbakasyon. Siyak nagbatiak. Ang pauitak lang tarot kang kan, Roda, pang-asim. Sabi kami di kang bakasyon. Nagdanta, sinupit agdalos ka naglaba. So umuno na ka na. Tasyak tumot sumublat, nos pagarikan. Ipauit ko amin at isweldok. Hindi pa umanay. Pagbantri ko na ni June. Aging gaman nung naming nga nangeg ni Nana Carmen ti amin. Abi nga di kaya mangipagay ti advance. Nakasapulan niya ti kwarta. Nasiyat mat ni Madam Lorna kayo. Siyak saan? Gusto na ito yun? Siyak mga ron. Nagtugtugak na mitlo manong name ti kwarto ni Madam Lorna. Tadeta manong name ti imbagana. Amo na atano sa sino. Ilukat mo lang. Kinsumarag ka. Nambag nga oras yung Madam. Agbakasyon ka kadimit. Saan, Madam? Ipaot kong tulaingin kay ni Roda na ito'y sweldo. Iso na lang ta. Saan nga umanay nga pagmatrikola? Diyay inaunang anak ko. Kasumre ka niti college. Tugaw ka. Amo madun di kiti natultulungan. Nanaruna, di kiti kaskan kaida. Kaskanyak, Madam. Di makabulan nyo kini Ruda, siyempre. Naobserbahan tunggal may sa. Ti ugali ka naramid. Alam naman di kiti. Saan nyo kinayat nga tagnay wano aramid ko, Madam. Pasensya kayon, pakaawanin ta ko, ma. Okay, ore ka lang makasangit. Baka no, adamadi nga, naramid ko. Saan ko napupuutan? Madam, kayat di ba po kahon ni trabaho? Pagpagabok na, narantak namang pabasa ka na kita, anak ko, anak mi. Makita-retrese ka laing di asawak, Madam. Manuti, kastusin di, anak mo ti may isang semestre. Patangan talatan. Isun ti babalik kang ka. Tapno, mabayadan nan. Kaya maitin mo pa yan, di kita handa dumapaya ka sa pulan na. Iti talo nga bulan nga,
advance mo manayin. Mahitid yung kanyak, ma'am. Nga bali ako, talo nga bulan ng sweldo. No, para lagi ito pagsayatan. Okay, pagbalinin yun nga mga bulan, madam. Sige. Agpailagit nga na siya at huwag amok to gali na kita, anak ko, amuda nga ilalain, ipatag, tinagbambanugan mi nga asawa. Very good, very good, very good. Sila sana ka mamati man nung name dead na mismo. Ang kumain ng deposit dito iti bangko. Di pa may na di kahera. Ngayon, kasanun, panaka i-deliver mo ka na ito. Ipawait ko kini Roda. Saan mo lang inipapawait? Abay, madam. Ipawit mo lang yun. Ipatulog mo ka na kita remittance store. Anat anda sa dya lugar yun? Tila makikita sa jacket. Palawan. Sige. Di, Palawan pang ipawitam. Lagi dito yung gusto nga nagan. Diya pang ipawitam. Nilakay mo. Kasta nga ron tinapasamak manong name. Naibati akin ti mensahe. Ket kinunak kini Jimmy. Para ti may isang semestre nga gastusan ti anak ta. Dagi ti duma para kada kayo ken para kada ti kasapulan ni June. Manong nemi limakan tiriknak. At least, nasulbar ko ti problema ti anak kong inauna. Nakasasaya at ni Madam Lorna manong nemi. Iman niya ata nagiti na obserbaran na kada kami. Hindi makabulan. Apay nga saan nga mapagtalkan ni Roda nga pangipaw itak ti kasi kadakkel na kwarta. Inikaawan ni Roda manong nemi siyak tinanganong. Makalawas data. Ni Nana Carmen, manong nemi, di masansa nakasasalita. Ay, lang, kumusta? Ay da. Maragsakan anak nana, ta siyempre, maka-enroll dyan ako. Mabayadan natin mga isang semestre. Kaya na dapat para kanagitay anak ko na duma, para kini Jimmy. Nakasasayat ni Madam Lorna niya. Nasya at isuna, kadagiti nasya at. Ang pingata nga sa hanakayat nga impawit ko kay ni Roda de kwarta. Gabutasan na mapagtalkan ni Roda. Anya ka didikiti na obserbahan ni Madam kada kami? Si Kamil na makasungbat. Sino na singsingpad ka na kayo? Ni Roda, uno sika. Ala narigat man anong hosgak ti padag nga tao ta basol data ni Apo Diyos, Nana Carmen. Ang di ta panunot mo kat amok. At dagay tayo mading ugali ni Roda. Hanggang di lang yung baga ni Madam nga haan nga natural di isam na no dagat artificial. Dagat kahit nga sa word at madi nga at ti panunot kenrik na ana. Makita mo dagay jay? Dento do naman ang nemi. Dilatas? Papasarayag expired di kita. Na siyempre, ikita anak ni Madam nga dati Amerika, manustan naman tayo nag-package. Ores ang kahit ni Madam na kita sa corn beef, kada spam, kada kita imported nga dilatas. Mag-ipapagit na kita. No, tanda na ag-expire no saan kit no map nun data. Kaya sobrang ipanawat na kada timplado na. Kaya akit mga alakman na kwa. Adot naksain amok ti pwesto ti tunggal may sa
Tsak nga ron tayo urnos. Adot naksay ko na madam. Nabanan dyan naksay. Sino tinagalat nam namayam kat manutin lang dito balay. Kaya siya masawan? No saan nga sikat nangala ka nagiday, kurang na. Saan nga siya? Saan nga ni Madam Lorna? Sino nga ron? Ni Roda? Dinilaw ko nga ron naping adadak kala karton ni Roda na nagbakasyon. Kita arwatan na lang kuma, iti iyawid na han. Ore bag nang lakuma, nga shoulder bag na lang. Ibati naman di kita arwatan nito, at siguro danunan ng arwatan sa Jabalayda. Dahil dati sa nga kayat ni Madam nga ugali, di pa nagtakaw. Napimpindas ko man yung pagana. Tagpadawat mat kat ni Madam. Nakadaldelikato ni Ruda, iso nga gananan ka. Tamangan no, pati si kakit pagkaramitan na kadidakas. Idagsublin manong nemi ni Ruda. Oh, kumusta di lugar tayo? Ay, hapo. Inalasto ang nangibaga. Nga napintis ti trabaho, kandakkel ti sweldo. Kasano ko mga bagam nga dakkel ti sweldo? Ito ba naman? Basila kurang na tapos kastakit bako na nga sweldo ti abroad. How much ha? Man, lasat dyan, harig na. Nangroon akit, napanak ba't nag-shopping, napanak ba't nag-groceria agad ni. Ado na kita insangpit ko agad, dapat na kita pinadawatak. Na kita imported, nga dalatas. Dapat pagkatahan, dita duty free ako na handa. Kita dapat nga rin nabati di sweldo. Basta nas ka na kita pasarabok. Kaya damat mabaling kong ilastog Kung nadangarot kat kaslaklan nagkapo di Hong Kong. Makabulan lang ba nagtrabaho. Manong nimi saan kun nga imbagbaga. Di imbaga ni Nana Carmen nga kurang di kitid dilatas. Tinaramit ko kindi manong nimi naganan nadak. Tamangan no, makontrak ni Roda. Mga no padpadaksen na. Idi manong nemi, taddan talunga bulan mi, inregawluan na kami manong nemi ni Madam, iti saggaysa kam nga cellphone. Sino nga titawagan mi mo, kat awmat cellphone sa lugar mi? Adan. So, mabalin nyo mat nga, ipawitan, nagitiya, nakyo, no, ti asawa yo. Tapos na napintas na komunikasyon nyo. Ay, kakmangarad ni Jimmy. Mabalin mong ipawit. At dapat pag ipawitan, ti LBC. Malaksid ka na ito nga sagkaysa kayo, ikang kaya pati sagdudua. Para ti anak yo, mamaysa, para ti asawa yo. Ay, tayo so ti pawit yo. Agaman kami, madam. Gaputandaan manon na yung na klase nga cellphone, komunikasyon, napintasin, komunikasyon mi ditong galmaysa, mano. Wen, no kumusta ik tasawa? Alakit na siya at mata. Ay da. Ituloy ko madlata, siyempre, ti makipasada, tadamat ipasada. Ituloy ko tinasingpet ko. Ado dito nag-tricycle driver na, anda chicks na. Isabali na kadakwada. Dito ang onin iti pagyamyawanan. Sana kakaskin ni Arnold. Sino Arnold? Ti asawan Ruda. Apay. Nagdinabang nga chicks na kano iti banban iti tiyanggi iti pagtrabahuan iti construction. Amo ka din ni Ruda? Ichak man na mo? Ito namin duamat nga nagbakasyon dito ni Ruda. Check mo na mo? Tandaan na kanumat kinasinarak na sa sentro?
Agananat ka kiniruda. Ang mga numaaringan na ka. Jimmy, data nga tamatan sa mapasamak. Kansa lang ang siksikat rin nga magkakanyak nga ganaan nadak ang kuwana. Ano namin ti aramin danta? Nganas ka ng pagkanananam. Apag kang kanana, bakasyon kasi ka saan? Nung bakasyon ko namla, nung siya sino. At nga ron di kita mapupukaw dito yun eh. Ano yan? Ang amoy tanda nun, baka kit ni Aida nga, ay ni Aida, ni Roda nga patbatang siksuna. Kita pinasa nga ikatin na kiti, ti amom, no may panggap, no adaman nagdi mapupukaw dita. Tsaka mo, di nakatamot kahit ang maawanan trabaho. Pag anong nga tikas ng trabaho, no, sagmat na kamay. Dakadakwada na nga desisyonin. Hamong pa na kita nagta. Subalat ko matakasalita ni John. Sagay sa akin ng cellphone. Lagi di talupay nga nagta. Kumusta da? Kasalitan ni Joy. Hello, Joy. Mamang? Kumusta? Agraduar kang tumaten di high school. At ang boyfriend mo? Awamang. Kahit ko makapagturpusak. Iti high school kan college. Anong to kahit mo nga lang nga kurso. Di manong mo. Accountancy yan. Sige. Kahit ko nagbaling nga nurse. Sige. Agtulog-tulog ito nga tanga. Napindas ti sweldo nita mamang? Huh? Kit, mabaling ang patang bumali. Kas makikita mo kit binalik ti first sem ni manong mo. Aging ka nga diretso man nga nabayadan na ti second sem. First year na, malpas na no ti first year na, agraduar kang tumatin high school. Ang mga kamagbasak to nga tawid. Mga asin na po Diyos anak. Basta lagi nagtultuloy ito ikadak dito eh. Iti pa nagbaling ko nga na siya at ito nagbaling na ka na siya at nasiyat mat ni Madam Lorna kanya. At na makatawan min ngagpadpada kini Roda manong nami sa anak pa'y pulos nga nagbakasyon nang runa kad addan cellphone. Napatulod kon manong nami ti sweldok no saan nga ijikas ko alis tumit lang ti mapanagpawit manong nami ti Palawan. Wan, ganda doon ang pangaramitan's. Nanangopanak iti jikas kastamaten kaniya Jimmy manong nami. Ipanjikas kumit no kanji sweldok manong nami kini Madam. Aging ka manong naming nga napunuan siguro ni Madam Lorna te araramiden ni Roda. Tasalang nga saan matlaingan manong naming nga delatas tagpukaw. Pati pa yan manong nami nga dakano napukaw nga kwentas na. Miniting na kami nga talo. Nana Carmen. Madam. Nagtultuloy ka din makmaksaya nagdidelatas. Namin na doon nga nagsangpad man yung bagay, package. At ngamin saan nga mapaksyat nga bao dito yung balay, Madam. So dati ag kim-kim, so nga nawadari kita na kim-kiman, ibad lang kumaten. Ano sa pulay ka kwentas? Tiba ka sa daawak no apay, no kasano. Nga naala na pukaw kada da ito ti kwarto. Saan kami tamakaskas-strik iti kwarto? Tamastrik yung amin na kwarto nga naksit iti kwarto ko na kanayo. Han? Tati pa nakadalos kan pa nakuros ti kwarto kan kabailakmat karamidan. Sino kata kayo tinangala? Ay, saan nga siya, Madam? Saan nakagalala? Dinagos manong nemi ni Roda hangin paga. Si Kaida. Manipo na dapuot ko, Madam. Diyak pa'y pulos ng hala, idisang kong kukwa. No alak man ipakadak. Dumawat ak ti pang malubos.
Dasin naman ng aking kukuha, kinrumbeng unang ipangipakada. Siguro, na-misplace ko lang. Okay, kamusta nga balik? Okay na. Iabuloy ko lang ngayon na dyan. Ito presyo na dyan kakwentas na sinuman ti. O ano, sa di naman itatian na. Sige. Tinapatag. Kadawan, tinangala ka na kayo. Awan, ti man nanakaw ka na kayo. Sige. Talpasan. Sige, madam. Mapapingharo din ito ulit, Ubrami. Simrek kami kiniroda iti silad mi manong name. Sakit din kitain na di nga, madam. Kasi lasak tayo papapasulan na. Ngayon sanga siya. Sabi ko mga siya. Kasano ko ma? Ngayon man gagalala. Ano ko ang alalay? Baka siya. Siya man. Siya. Abay siya. Kasi ladya ka mo. Pagkalalam ko mga orti, adungan kwarta kay papauit mo, alaman? Sweldo ka? Sweldo? Mapagbasam? Ni John, nga nalpasan first year, sa sumulat sa sumabulat agkalis ni Joy? Ay, natikat mo sa Winroda. Diyan ako, nauna. Kasada ni John. Hanggang nag-college. Apay. Awantimated ko. Apin ko mga awantimated mo. Pangartisuldo. Igatan mo ka nagitidalatas ng imported. O ano, nagitidadakin ka nga alahas. Basta ka tadaaramid na. Ano ko ba pagsapulin ni Jimmy, makipaspasada lang alaman. Sa mesa. Ano ito yung mga ibagbaga ka niya? Nga natakor ka nung matin ni Jimmy. Papaala ka nung naginipada ng tricycle driver. No saludsudan na ka no. Nagdakil ka nung tipapauit mo. Kasi lang ano, anda ka abroad. Sinang ko na. Dagini tao di barangay tayo. Amo nga may liklikan nga doon dito sa usaw dito ka aggatutungtong dita. Pinagkumpira data karon. Agpadpada ta trabaho, agpadpada ta sweldo. Nga maapi nga sika lang. Iti ka ba ilam nga mangpabasa ti college kit anak mo. Api nga sika lang ti kasla pumimpinas ti biyag na katsya saan. Ano nga saan nga pumimpintas ti biyag mo kit dumadagit ay madamdamag ko nga. Kas kala ka nung agaputi abroad no kasta nga agbakasyon ka. Kasi siyempre paalak mo ta. Ipakita mo katakwada nga ore babaonan na klang kita siyempre. Nga sa mo kabaylan ng pagbasahin di anak mo. Nga magatang mo ti anya mo na kayat mo para kin ka. Hoy, sika ay na. No kayat mo ti apa, hanak patio kin ka. Hana, pinangan ta, tinong bata. Ito anya nga rason. Sip-sip ka kidi. Ano nga sip-sip? Amukmat kahit. Kapag pataksin na, kini madam. Ang nagpepeso na ito, Roda. Ano saan? Bakit ba siyak pwede ibagbaga mga galala ka naging importan ng dalata? Gadgatahin ka na diya awawid ko. Kahit mo ipakita ka di resibo? Saan ang naskin? Narusa mo nang ipakita di resibo. Tadi ka mamati? Saan nga sakta pagsalusudam ng mamati? Panaka numamati daking kamunusaan. Ipulpulong na karon. Siyak tayo papasulong nga galala ka na kita. Kakasla di kwentas. Baka siyak man yung tipulong mo nangala. Sana kasipsip. Sana nga gipulpulong. Ta saan nga nasken pa nga gipulong ha. Gaputa ore ako nagipulong. Amuda ka, Roda. Siya, pero ma, kasano ko ma? Amom ka dito balikas ng CCTV?
CCTV? Hmm, CCTV. Moderno itan ti komunikasyon. Di ba? Gamatad ng cellphone. Nabayagan nito eh. Ngayon nabitay pa nagka-cellphone. Ijayan tayo. So nga, sa mong ibagbaga nga kipulpulo nga. Kaore sa anin nga naskan nga dagi pulong. Saan nga siya, tibabalin mo pa di siya dito, Eda. Anak mutbut nga nasta. Taoran at papaspasamak. Adad nga siya, tipatsenda yung sika. Gapot na sip-sip ka! Manong Nemi, madlaw da nga saan kami nga kinaawatan kini Roda. Madlaw ni Nana Carmen. Nagbiminisuot kami. Kami ko nakuba ang isulat ang misbisuot kanya. Isulat ang kuskusila. Iri mamo ni Madam Lorna ti amin, Manong Nemi. Ni Mrs. Fernandez din tayong nga dakaduha na nga babaunin. Mrs. Fernandez, apay ma'am. At masukatan dito eh. So nga nangalak, kasukat na. Ala, ni Ruda? Saan? Chika. Ikatanak ni Madam. Saan ka may kat? May promote ka? Nagretiro na tayo janitress iti may nga hotel nga kukuha ni Madam Lorna. Kat sika ti sumukan. Dito kamit lang agawid. Nga mag-report ka sa jay, iti agsapa, agawid ka iti malam. Ah? O, datan ni Madam. Oh, Mrs. Fernandez. Yes, Madam. Iso da ito ti kasukat ni Aida. Aida, Madam, dagdagal ti sweldo mo sa di hotel. Kaya na, ado pa yung nagiti benefits mo sa jay. No kaya't mo, mabali mo harapin tagbasa. Nagbasa nga, iti-test na. Inom lang ang bulan. HRM. Amo, balasan ko. Kasapulak ti kaskan ka. Napudno, nagagat, napintas na ramid mo. At nukas kasunod lang, nagbaring ka nga regular. Janitress, o nasaan? Baka agbalingan doon ng supervisor, iti hotel and restaurant. No lagi dita, makapagbasa ka ako, nak. Tapno makaalak at adudupang experience mo, kinatan mo. May apa eh. Nagkamanak na. Nagkamanak nakasaysayat kayo, Nay. Gabutan nagbaling kabat ka na siya. Kahit amok ti ay mo, ti tarigagay yung agasawa. Mapagbasa yo, dagit upat nga na kayo. Ang gali. Kan mabalin nyo pa nga ituloy nga balbaliwan ang pagpindasin di balayo. Ala, dadamanin nga machismis kami. Machismis kanya. Kasi bagbaga ni Roda, Madam. Siya ka din ni bagbaga na nga agtaktakaw dito eh. Makaadal ka no nagit anak ko kat pakalalak ka no ti kwarta. Ado? Nalastog ka no pa yun ni Jimmy nga asawa kapag agpapainom ka nagit ipada ng tricycle driver. Mamati ka mahit nga aramid ti asawam ti kasta. Anak mamati, Madam. Sa ka no tagtaktakaw. Gamot adado ka no ti kwarta nga maipatulod ko. Diya pamilya ng mitisuna. Sip-sipa ka no, Madam. No saan nga balbaliwan ni Ruda kasi aramid na nabayagan ng ikakta another chance. Tagi na puno na nagpakpakaasimad no kano kasi nga kasalita ng susuna. Kasasalita yung matlang, Madam. Dinapulos anugutin. Irin to ta adan CCTV. Dito'y balay.
Sumuti ko nak, atap ko. Bagbaga na gid nga siya tagipulpulong, madam. Ngam ko nakman nga ora ako nagipulong. Amudan. Magrugi ka into ni bigat. Pag-report ka to ti hotel, nga kasit ganito nga pangidisinuakin ka. Dalos ka sa diya, agornos. Kaya minalam ka matlagawi dito eh. No saan kayo nakasarutan gani Roda, gusto dalatan at nagamabalasak ko. Ellen, madam. Amunan, Mrs. Fernandez, no trabaho na? Amunan, madam. Okay. Isudan, nagkasilad ka ni Roda, kasi ka, makalakan sa baling ang silad. Tap numayado ka kini Roda. Pangpangtana ka ni Roda. Oh, nga, Diyos ko. Oh, siyak pa nga on, mandi ka aramid na, baling may dayukan. May dayukan, kata agbasa ka, irapin mo tagbasa, kata nukas ka sa nulang, sikanton ti may sa kadagiti supervisor kadagiti dumado mga restaurant hotel nga negosyo. At adamanen manong naming nga nagbalinak ang nagaget kan napudno kadagiti aramid ko. Kan pintas ti panakilangin ko manong naming kadagiti padak nga empleyado iti hotel restaurant nga magtrabaho. Nga saan mat nga nailingad deta kini Madam Lorna manong name. Ta siyempre, adalatamat dagiti para sipot, para siim, kadagiti empleyado, no sa sino dagiti nasyat, at sino dagiti napudno. Tayo nakon manong name, ora awan CCTV, ora anyaman dita, gagsipsipot, ni Apo Diyos. Sa dinuman ti papanam anyaman ti aramidem, ada ni Apo Diyos nga makakita. San kani manong name? Nagbasa ak manong name kalbasan data impromot na ko ni Madam Lorna. Manong name. Idagraduaren manong name ni June. Isupilaeng iti pa nagbakasyon ko manong name nga nagbakasyon ak dito probinsyami. Hay. Basta ko na ti irot pa na ginarakop mi ni Jimmy numampekang kanayan kami nga video call manong name. Ngay marakop mo't manong name hindi kita upat ganak mi na narunang ni June. Mamang, maraming salamat. Kada kayo kini papang. Kung sa balik ang runahan nga pagyamanan tayo anak no sa nga ni Apo Diyos. Kanuri ti bagbagiyo. Agyaman kayo met iti bagbagiyo. Apay. Nagbaling kayo na singpet. Nagbaling kayo na pudno. Nagbaling kayo na siya. Nagbaling kayo na pasnek. Hindi pa nagbasa yo. Araw na kayong kajun. Nagradura ka. Kaya mo, kung ni Madam Lorna, may pasamlaki ti board mo. Isarek na ka. Iti may sa kanagitiya. Sanga tinegosyo na. Sa lang ang hotel restaurant. Ado. Dapay bangko na. Kahit nasawa nagtrabaho tumatin sa syudad. Mismo nga ni Madam Lorna at mag-isarekan ka. Kahit mga opisina kanto na ti bangko. Mang, horida kayo, nagradura kayo met, supervisor kayo, imagine data, kawan. Kahit nakasano laeng, agkaronak to, karlon. Nasusurwanak mo tinagmaneho at ang lisensya. Di nagbakasyon akto dito, or maminsan ti makalawas, nakakot siya akto nga sumagpet. Di ada dumanan nga tismisan na tayo nagiti chismusa. Mananakaw ka kano. Isot ka po na ano kanot may papawit yung akwarta. Sino maging magbaga? Diyan, inanaruda mismo. Nagbakasyon, umay na isurusur. Mabahay nyo lang ta. So kanot nagbaling nga na siya at kat saan nga na kayo. Nipurumot ako mga nakastoy. Nagbaling na ka supervisor. Sip-sip ka kano nga ron. Mabahay nyo lang tayo sula. Ala, congratulations anak. Ituloy mo, John, Joy, tuloy mo tumat ka nagsumarno kan to nga graduar. Jennifer, pagbalik kan tumat nga maestra, malubos ti Apo. Jordan, being di bonso, siga doon maode nga graduar. Siga pa 5 years course. Kamuta siya tagbaling engineer nga anak yung mamang, papang.
Nadamag ko laengen manong nemi nga awan ni Roda iti balay nga pagpapaayak kon pagdagdag usa. Inana Carmen manong nemi napigsapay lang ti bakit. Di mas latat pa nga na luto na. Ay, agritiro ako man. Meten, nangantinak palubusan ni Madam Lorna. Awang ba't pagamin ti kasukat ko? Ada dito, apo ko, nga karadrador na, isunod ti sukat ko. Karadrador ti anya? Nana, iti college. Magbalin ninyo kok, chief. Kita, adumat ti restaurant ni Madam. Nagbalin chef, iti restaurant, sana irapin ti umay dito eh. Kasi jebet kahit, alawan na. Awanin ni Ruda, nadamag kang kuha na. Takman na mo. Di lugar mi agad, damag kang kuha na agad, simurot ka nun, di lalaki na. Ay, kitam kadlaing, ay. Awan tikas kang ka, ay da, di pala damo na. Nga, dake dito eh. Hamok idin. Umasenso ti biyagyo, ay da, gabati kinasyat mo. Ti kalikagom yung agasawa, nga maya mapag-turpusyo amin di kiti anak yun. Pimintas ti balay mi na kumpleto talikamen manunemi sa anan nga makipaspasada pa ni Jimmy. Ngem, agpaspasada lata, gabata dabukod nan a tricycle. Nakabakir kang painin manunemi ti 5 a tricycle, babayin ka di kitiya, sweldo, kanda dumapay manunemi nga special bonus ko, iti pintas ti trabaho ng papay ko, iti kumpanya ni Madam Lorna. Nga ipaspasada manunemi, di kiti kakabagyan ni Jimmy nga kahit naman tagpasada. At apayan ba si tatalier ni Jimmy manunemi nga pagtarimaanan kada kiti tricycle, vulcanizing shop na. Nagraduar amin manunemi di kiti anak mi, kini Jimmy. Wen, kanada amin trabaho da. Itay sakbay nga, nag-lockdown manunemi sa galubungan. Sumat pa nag-asawa ni June manunemi. Apada naman lang accountant. Ti asawa na namamuna iti bangko matlaing nga nagtrabahuan na. Nagkaopisinaan da, kini Lloyda manugang mi. Manong nemi iti laing napalabas nga Enero. Isumat ti panakiasawa ni Joy. May isang doktor manong nemi na asawa na kinatrabahuan na iti ospital, iti syudad na nangisirkan ni Madam Lorna Kenkuan. Irinto ta Jennifer kini Jordan manong nemi agtrabaho da at damatan na kayan ayat da ket posible nga ito na ito nga tawan no next year sumarurong tumatin ni Jennifer ngagsimpa kastan tumatin kini Jordan. Itultuloy ko tinagserbi manong nemi iti kumpanya ni Madam Lorna. Namin adun nga namit ko digit anak na ta tunggal tawan kadag bakasyon da adagat together da nga sang kapamilya. Ni Ruda manong nemi awanin ti damag ko keng kuana. Nag-aasawa kit din digit anak na nga talo nga saan nga nasiyat kasasaad da manong tanda nga ron kat sanda nga na isaganaan ti masakbayan. Manong nemi, hindi mabubusin nakpanagyaman ka ni Apo Diyos, tinitad ka na kami nga blessing. Sang ka masitlaeng nga naaramidan nga kinaimbag. Ti kinaimbag, nga awang pulos timulit, nga na impapusuan na panangaramid, iday ta kinaimbag. Kastoy manong nemi, ten ipaneknekak, nga naibunga na. Kanagyaman naglaunay, iti sayaat manong nemi ni Madam Lorna, nga isut inaramat ni Apo Diyos, nga mangtin iti tulong, kadagiti ang kasapulan di tulong, dagiti kas kanyak nga napudno. Saan lang ang sisyak, hindi pamilyak, manong nemi tinatulungan na, adu dagiti kas kada kami, nga nagbaling nga napudno kenkuan. Agaman naglaunay, taanos mo, manong nemi nga nangurnos, ti pagkasalitaag, kalpasang inakinsan keng kati messenger mo, ket sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarum, mingan tibiyag, kadagiti padak nga dimngeg ka nagbuya, more power to your program anong at God bless. Tuhoy nga radagyaman nga pagaya mo, Aida.
Thank you met kang Aida, iti inka pa nagbuy-buya, kang ka pa nangiburay dito pagkasalita may saka nga success story nga pagkasalitaan. True. Salamat, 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 salamat kada kay aming kasangapa na kanemers.